May tao. Ha? Ganyan sa luwas. Ito ba yan? Yung metro bank ko. Hindi ko siya na-play store. Yan sa baba. Yan. Yung makikita sa baba. Ayan. Parang ano to no? Squatter lang sa baba. May pinag-uusapan sila. Yung pinag-usapan sila, kasi Blake sabihin. Si Blake sabihin si Blake. Wala, hindi ko rin yun maano. No, ganda. Yan lang makikita. Hindi. Hindi na. Sige. Yan lang guys, makikita kong dito yung building. Ayan. Ay, Metro Bank. Metro Bank. Ito yung yan, Makati area. Bandang Makati area pa ako. Yan ba yun? Yan ba yung tapat? Lala, yan ba yung Gramercy? Gramercy. Ay. Yan? Hindi. Yes. Ha? Kita hindi mabungad eh. Yan ba yung Gramercy? Hindi ata. Yeah. Yung may ilaw sa taas? Ano yun? Ayun? Hindi. Nandun yung pala. Doon, sa likod. Bagdaw. Nasa loob. Kala ko ito. Ano para saan yung pineapple sa yung ano? Teaser. Teaser sa baguhan. Yung chaser ko mga kagabi, Mountain Dew. Ay hindi pala chaser, panghalo. Mountain Dew. Nakaroon mag-date. Makulang. Wala kita. Minister ko sila na. Hoy, mata! Inutuan-tuan na lang ako. Hoy, mata na! Hoy! Mata! Hoy! Mata na, hoy! Mata na, hoy! Inutuan-tuan na ako. Hoy, mata na! Halina, hoy! Ako, buhat! Gaay! Inutuan! Inutuan-tuan na ako. Hoy, mata na! Hoy! Bambitin na. Mata na, hoy!